Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, nag-shopping ako ngayon guys, nag-grocery ako. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga napamili ko. So, pumunta lang talaga ako ng store ngayon para bumili ng laundry detergent at saka chicken. So, pero ang dami ko na. Yung itim bang kinuha mo? So, itry natin tong sparkling rose elegant cider. So, kuha tayo ng isa niyan. And then, ito din, yung zero alcohol. Both sila zero alcohol. So, kukunin ko yung dalawa. Oo, pulutan. Pagod na pagod pa ako, hinihingal pa ako sa karating lang namin. Bumili kami ng ganito. Ito yung tinapay na paborito ni Linnea na hinahaluan niya ng fried egg at saka cheese. So, paborito niya to. So, and then, mahilig kami sa yogurt guys pag breakfast. So, kanina nung nag-breakfast kami, wala kaming yogurt. So, bumili din ako nito. Banana flavor and vanilla. Yan na yan siya. And then, bumili din kami ng melon. Tapos, ano pa ba to? Blackheads Eliminating Cleansing Toner. Kaya, juicy. Ayaw pa talaga to. Tapos, cider. So, meron kami cider, sparkling rose, elegant cider. So, ito try natin itong elegant cider na to kung masarap. First time ko itong itatry. Pero ito, na-try ko na ito maraming beses. So, ito try din natin yan. Nasa cider kami ngayon for lunch. Tapos ito, mani. Nivea lotion guys para sa dry skin. Ano to? Energy drink. Ito try ito ni Juicy. And then, ang daming nabili. Dalawang items lang dapat ang bibilin pero ang daming may milk. Tapos another yogurt. Ito yung paboritong kong yogurt. Ito siya. Ang laki nito dayo. Mas maganda to. Pawisan pa ako. So, finish. Isa pa. Naglakad lang kami ngayon kaya pagod. Ang init pa. Tapos ito yung favorite kong tinapay guys. Dark bread. Mas healthy siya pag gusto yung kumain ng bread. Mas maganda pag dark bread. So maganda siya sa stomach. Lalo na pag sa mga nagda-diet katulad ko. And then instead of rice, bumili ako ng salad. Ay, oo nga. Yun ang nasa isip ko da. Yung chop suey. Diba? Kaya nga bumili ako ng atay eh. Ito oh. Itong kinuha mo eh. Oo nga. Pero nasa isip ko nga din yung yung pang chop suey. Pero nakalimutan ko. Tapos, 14 crowns lang yan. Isang net na sibuyas. And then, we're Swedish grating. Ito guys. Grating masarap to patatas. I-oven mo lang yan. And then, ito yung paborito ko guys. Ano lang siya? 25 crowns. 25 crowns ang isang ulo. Ipapakita ko sa inyo. Ulo to ng salmon. Mahilig ako guys sa isda, seafood, salmon. So, as much as possible na may makita ako ng fish. Kinukulik ko na. Ang dami kong mga isda dito sa bahay. Yan, isang ulo ng laks. So, lulutuin today. Tanghalian namin.
Igisa natin. Ay, sinigang ba to o ano? Nilaga natin. Sinigang. Sinigang namin. So, ito siya. Tapos may laman naman siya konti dito. Oh. Masarap yan kasi mataba yung part nito dito. So, masarap. May cooking lesson ulit sa Amanda. Oo, mag-cooking. And then, another another salmon. Sa Swedish, guys, lax ang tawag dito. Ito. 1.5 kilo. 99 crowns per kilo. So, magdagdag kami ng ganito sa ulo. Kailangan natin ito kasi masarap yun. Suli niya kasi kakain. Tapos bumili kami ng atay. At saka, ano to sa Tagalog? Isa, balon-balunan. Balon-balunan. Kasi nga magcha-chop suey sana kami. Nakalimutan namin yung gulay. Pero meron naman dito sa bahay, kunti lang. And then, for breakfast, hindi yan pwede yung halos sa kanin. O sa isda. And then, chicken. Ito dapat lang yung bibili namin. So, ang dami namin nabili. And then, cereals for breakfast sa mga bata. So, bakasyon ngayon. So, medyo kailangan medyo masarap daw yung breakfast, sabi nila. So, yan na yan. Yung mga napabili namin. Yung ulo. So, thank you guys for watching. So, see you again next time sa next video ko, guys. Pagod ngayon. So, see you. Bye.